itong ating problema na teroristang grupo, gagawa ng paraan para manloko. Kasi yan ang kinalakihan nila eh, manloko talaga ng mamamayan. So ang aming paraan ngayon is paano hindi sila makabalik. Mahirap talagang gawin, pero kailangan namin gawin at sa tulong ng mga media at ng LGU, kaya natin itong ano, kaya natin itong lutsin. Susugan ko na itong ating talakay, no? Ang itong information war natin, at nabanggit na nga ni Franco yung kahalagahan, no? Itong kahit kayo din po, no? Na kaisa po sa laban ito sa CPP-NPA-NDF, at sa matagal pong panahon kayo rin po ay talagang binababoy nitong mga komunistang teroristang grupong ito sa pamamagitan din ng kanyang front organization. Dito pa pong iba sa Maynila po mismo, no? Sisigaw dito na militarisasyon at iba't iba pa na berdugo, kuno, etc. Pero tayo, nasa panahon po tayo information war, at sa social media po, laganap din nga ang disinformation, at doon din, no, panawagan natin sa mga media outfit na iba at iba pang ating mga kababayan na nasa ang susi rin po, no, na impormasyon ay nasa ating kamay na. Pero sir, at tanong ko po kayo, dito po sa ating area of responsibility, ang kamalayan po ng ating mga kababayan, masasabi na po ba nating silimulat na, at kahit ano pong gawing panloloko sa kanila ay hindi na po sila masusultulan ng mga organisasyong ito po na posibleng pupunta na naman po sa inyong mga lugar, sir? Sa area ng 95IB, talagang mahirap i-perfect yan. Sabi nila, mahirap i-perfect yan. Ginagawa namin ang lahat at kasama namin dito ang mga media outlets rin dito at ang ating mga LGU. Ginagawa namin lahat ng paraan na maabot ang tamang impormasyon sa ating mga mamamayan. So, nakabantay rin kami kasi itong ating problema na teroristang grupo, gagawa ng paraan para manloko. Kasi yan ang kinalakihan nila eh. Manloko talaga ng mamamayan. So, ang aming paraan ngayon is paano hindi sila makabalik. Mahirap talagang gawin, pero kailangan namin gawin, at sa tulong ng mga media at ng LGU, kaya natin itong ano, kaya natin itong lutsin. Yes. Si Sir Angalaw naman po. Gusto namin malaman niyo pong pananaw. Okay ma'am, ganun din po sa area po ng 86 Infantry Battalion na kinakabilangan po ng Isabela, Nueva Vizcaya at Sangirino. Alam po natin na sa tagal-tagal po ng panahon, itong mga makakalibang grupo, ang ginagawa po nila ay manlil lang sa ating mga kababayan. Ito yung tinatarget po nila, yung mga farmers, yung mga tinatakalalakihan, kababatahian, at saka yung mga kabataan. Ganon din po sa mga city or sa mga syudad, tinatarget din po nila yung mga estudyante. Pero kahit ganun pa man, andito pa rin yung kasundaluhan po, yung 86IB sa tulong po ng Philippine National Police at sa mga local government units, upang sa ganun ay ma-address po natin, matugunan po natin yung paglilinlang po ng mga makakaliwang grupo. Ito yung mga New People's Army. Yes. One last issue from me, Franco. Ito pong laban natin, no, sa information war, kaikibat po ang talaga mga servisyo binibigay ng NTF-LCAC, ng ating mga LGUs. Yung sa issue naman po ng mga nagbabalik loob, alam ko napakarami po ito sa buong bansa. Dito po sa inyong area of responsibility, gaano na rin po sila karami, at kakamusayin po natin ang kanilang pagbabalik loob, sir? Dito po sa area po ng 86IB po ma'am, halos umabot po ng 59 na mga rebelde ang sumuko po. At ito, tinutugunan po natin yung pangangailangan nila. Through yung enrollment po nila doon sa tinatawag na Enhanced Comprehensive Local Integration Program, itong tinatawag na ECLIP, which is a program para po sa mga nagbabalik loob o to yung mga former rebels na tinatawag natin. Yes, sa ating magigiting na mga sundalo, gaano po ba or paano po ang ating parameters? Ano po ba yung ating mga hakbang para mapanatili natin ang insurgency free? At alam naman po natin kung gaano critical ang sitwasyon ngayon kung ito'y hahayaan natin. Dahil alam naman po natin na hindi po basta-basta humihinto ang mga gawain ng iba't ibang organisasyon, especially sa hanay ng kabataan, ang kanilang ginagawang mga modus para makapag-recruit. Diba? Paano po natin mapapanatili ang ating insurgency free? At paki-share na rin po sa ating mga kababayan. Sa ngayon po sir, kung nakikita po natin, nararamdaman po ng buong probinsya ng Isabela,
Quirino at saka Nueva Vizcaya, wala po tayong naitalang mga activities na mga left-leaning group. Mm-hmm. Kahit po kasali po yung mga tinatawag na rally, mass protest, kahit ano pang mga activities, wala po tayong naramdaman ng halos isang taon po dito po sa lalawigan po ng Isabela, Quirino at saka Nueva Vizcaya. Subalit kahit man ganoon, patuloy pa rin na monitor natin kung sakali man may mga lalabas o uspong na mga activities ay dapat natin ma-address agad po. Yung. Same question din po kay Sir Gracilia. Ano po ba ang ating mga hakbang para mapanatili po natin ang insurgency free sa ating lugar? Tulad rin ng sinabi ni CEO ng 86IB, yung pakikipag-ugnay namin sa ibang ahensya, lalo na Philippine National Police. Napaka-importante po yan kasi ang army niyo po, maliit lang po kami na grupo, ang Philippine Army, hindi namin kayang i-cover lahat. Kaya nag-handovering kami ng responsibilidad sa Philippine Army para kami ay makausog sa mga ibang lugar na mas kinakailangan ng aming presensya. At yun nga, minomonitor namin ng tuluyan at ang area ko kasi, Isabela at parte ng Cagayan, mababa na rin ang kanilang partisipasyon kahit sa mga protesta dito sa area, hindi katulad dati. So monitor lang namin na mabuti at andyan naman may ibang agencies of government, lalo ng PNP, para tumulong sa amin na mapanatili na hindi sila makabalik. Mm-hmm. Isa rin dito is, gaano po ba kahalaga ang ginagawa po ng isang media outfit information na tulungan ang ating kasundaluhan, ang ating Armed Forces of the Philippines, ang ating security sector sa pagpapalaganap ng mensahe patungkol sa ginagawang katiwalian, kasinungalingan, pagre-recruit ng CPP, NPA, NDF sa ating bansa? Sir, sa 86AB po, palagi po ang itutulong ng media para po sa ganun ay maidominante natin yung information. Mm-hmm. Alam po natin na ang mga kalaban po natin ng gobyerno, ito yung mga kakaliwang grupo, pumapasok po sa mga liblib na lugar at nagbibigay ng tinatawag natin na yung mga maling information against our government. And then sa pamagitan po ng media nito, na ipapamahagi po natin lahat ng programa o yung ginagawa natin na para, hindi para sa atin, hindi para sa amin, kundi para rin po sa mga apektadong mga tao, ito yung mga kababayan natin, lalong-lalo na yung mga na-brainwash o kaya nililang ng ating mga kapatid na NPA. Maraming salamat po. Gusto ko lang din po, same question din po, Sir Gracilia, kung gaano po kahalaga ang ating information war against CPP, NPA, NDF gamit ang ating mga media outfits, especially in national, international scale? Maganda yung tanong na yan kasi unang-una sa lahat, alam naman natin kung ano yung nababalita, halos yan yung pinapaniwalaan ng mga mamamayan. So, gaano ka-importante, yung tamang impormasyon ang dapat maibigay ng ating mga media outlet. Yan yung napaka-critical. Kasi sa ngayon, hindi na tayo radio, TV lang. Mayroon pa tayong social media ngayon. May Facebook, may Twitter tayo. So may internet tayo. Yung tamang impormasyon, oras kasi na maling impormasyon ang ibahagi ng media, halos yan ang paniniwalaan ng ating mga mamamayan. So sa ating mga media outlet, talagang malaking tulong na maibigay ang accurate at tamang impormasyon para maibahagi sa mga mamamayan. Yes. At alam naman po natin, Sir, na sa oras na bumangga po tayo, ang kahit anong media outfit sa CPP, NPA, NDF ay hindi po basta-basta ito. Kinakailagayan ng isang sundalo, itinataya nila ang kanilang buhay para sa laban against CPP, NPA, NDF. Bilang isang mamamahayag, ay mayroon din kami isang laban na inakataya rin ang ating buhay dito para sa iisang layunin, ayan ay magkaroon po tayo ng kapayapaan. Kaya, tanggapin man natin o hindi, ay hindi basta-bastang laban din po ang ating ginagawa sa ating mga magigiting na sundalo. Dahil alam din po natin na ang CPP, NPA, NDF ay may iba't ibang organisasyon na ginagamit para sa pagpapalaganap ng impormasyon para makapanlin lang ng marami pa, especially sa hanay ng kabataan. Tama po ba ako, Sir Gracilia? Tama po yan. Andito na ang pagkakataon natin
At maraming salamat nga sa inyong programa. Ang katarungan at yung katotohanan ay napaka-importante na maibahagi ng tama. Right. Kasi onting, ang baliko, baliko talaga yan. Ang tuwid, tuwid yan. So tama. Dapat sa tulong ng mga media outlet natin, maibigay natin ang tamang impormasyon sa mga mamamayan. Lalo sa kabataan. Okay.